Hey guys, kamusta kayo? Gusto ko nga lang palang i-share yung mga ginawa namin last weekend. So yun, nagpunta kami sa 11 Mile State Park, dito sa Colorado of course. Kasama namin yung mga friends namin and then kasama ko rin yung mga bata. Nagpahinga muna after a very long week of work. Ayun, tumambay kami doon, nag-ihaw-ihaw, naggawa ng s'mores, nag-bonfire, nagkwentuhan hanggang madaling araw. Tapos nung gabi, napakaganda pa ng mga view. Ang dami namin nakitang wishing stars. Siguro mga more than 5 yung nakita namin doon. Sobrang ganda. Tapos ayun, kanya-kanya ng wish. Ay nako, sana tumama na ako sa loto. So ayun, it was super nice and very relaxing. Tapos nag-uwian na rin naman kami lahat kinabukasan kasi lahat may mga gagawin pa. Pero, na-enjoy naman namin. Sana kayo din nag-enjoy ng past weekend ninyo and I hope you have another blessed week ahead and I'll see you on the next video. Bye!